Katulong lang kita sa inyo sa pila ka mga ambahanon sa pulong mga Ilonggo, Tagalog ug Cebuano. Diri sa aton YouTube channel, Irot Harangista. Una na itong idulong sa inyo, ining isa ka ambahanon nga nag-aktibo pandemya. Ang kahapungano ng adlaw dili na kita napamangkot na lang sa katugalingon kung saan mo matapos ang natong pag-antos. Maayo lang ang biyara sa pwesto, kakalagyan sa bulik sa pigano, mga grasya nagikan sa gobyerno, sila gid ang una nga makabinipisyo. Ano ay ang madangtan nato sa masunod na mga henerasyon? Kung pagkayon inilakat sa panahon, magkaluluoy din ang mga pamatangon. Upan din niya nga makasulong pa na nagsabwag sa ampong sa kabawa. Ano pala ang imot tinutuyo sa mga pumuluyo nga lubos ang pagbagho? COVID-19 na tumangkapintas na naghalit sa bukos na Pilipinas. Tama na ang mga pagtampalas, kaya mga Pilipinhon halos na makatibawas. Ano ay ang magandang nato sa masunod na mga henerasyon? Kung madayon inilakat sa panahon, makaluluoy din ang mga pamatangon. COVID-19 na tumangkapintas na naghalit sa bukos na Pilipinas. Tama na ang mga pagtampalas, kaya mga Pilipino halos na makatibawas. Upang niya lalaping mapintas, tama na ang pagtampalas sa Pilipinas. Okay na, sabi ito ang atong bahalo nagitulog sa inyo, nag-artikulo pandemya, no? Yari pagid, no? Tulog ang itong sa inyo kay ginapabay ito niyo sa magigat, ini ang bahalo na nag-artikulo
diin ang hustisya. Ang palamang tanong din ng hustisya para sa pigado ng mga biktima. Mula lubog lamang sa panulok sa iba, ika'y lungkutin ng pagkapakuluan. Maayon lang niya ang mga manggaran, kay may abogado na ginabayaran. Bangon kung umulat na gani ang wata, maangkong din na yung tawag na hustisya. Kubos ka kulang ka sa ihibalo, kag hindi masaktan sa atong gobyerno. Ang hustisya lamang na para sa pigado, para sa lamisa pinakalugan. Tawag ng kaso kay magkatalaka, nagkaunat-unat kasubong sangguma. Kung hindi kumpito ang mga ebidensya, malalambiton ka na lang din ng hustisya. Pasok ang atong husgado, kay naputang lamang nila sa siguro, kay nakikit lamang nila si maayo, basig utang-utang ng mga reklamo. Sang krimen labing nagasaksak, unsang tunsin ito sila ginasagka. Silot nga life sentence ginakadlawan pa, bangod lagasan kay may manogyansa. Yan lamang sa mga pamatanon, ang tawag na kaso hindi halang tumon. Mamangkot ka na lang sa karong nga panito, pinang hustisya para sa pigado. Yan lamang sa mga pamatanon, ang tawag na kaso hindi halang tumon. Mamangkot ka na lang sa karong nga panito, tingin ang hustisya para sa pigado. Mamangkot ka na lang sa karong nga panito, tingin ang hustisya para sa pigado. Ayan, may tuloy no? Ang inulot na itong paano, no? Para gid sa inyo tantanan, no? Para gid sa akong mga pinalangga ng mga OFW, no? Labi na sa kay Mama Emilian Pintigusa nga yara sa New York, no? Dira sa Florida, no? Si Mama
Ma'am Mary. Miri Recabar, no? Ano po, Ma'am, Lisa? mali sa payo lang Pilipinas. kapag pauli diri sa Dutang Tinubuan, no? Kabay pa nga nagkakonsubog, nagkapasalamat din ako sa imo, no? Ako kitang pasalamat natin sa inyo, no? Sa inyo nga pagsuporta diri sa aton nga pantis na ampon nga at channel, no? Talang lang ka ano ba? Kung sa bagay, yung ko naman na ako kay Google, no? Nga ipahibalo ko anay sa mga atong mga follower lang. Naging hack ang atong nga pan, ang atong nga page, no? Ayaw talaga kay Google, nga ang mga kuan naton lang way kabalo ang mga follower naton sa dito, no? Tagang sa diri man sa atong nga channel na total galantaw diri sa atong channel galantaw man dito sa kuan sa atong nga page, no? Sanglit kay ginhack ang atong nga kuan nga Pirot Haranista ang sa fanpage naton ginislan ko na lang sang mga ambahanon ni Pirot. Amo na no? Kay ko nga natultulan na sa mga kuan mo sa mga madaya ba. Nabalanan na nila ang atong nga mga ano, tungod man sang ilang nga panikasog nga siguro ma-hack nila ang atong nga kuan sige lang. Mo gina. Pwede. Tulugan na siguro nga importante man tani grupo sila. Pagani ito ganyan lain nila din sa pagkuhan mo. Sige lang. Sa atong mga kuhan, no? Mga subscriber, no? Sa atong channel, nakabay paliyog lang pa-share na sa iba, no? Ang atong nga fanpage, Pirot. O kung mga ambahanon ni Pirot na. Pero ang dire sa YouTube, ang media ko, Pirot Haranista. Okay, no? Taga sa pagdalo. Yan tuloy ang mga ambahanon, nadulot kita doon sa atong mga pinalangga, no? Mga video. Alabi na din sa kay Pana, sa kay Ma'am G. Ma'am Niba, sa kay Ma'am Francis, no? Sa kay Abyan Bubuitan, no? Sa kay Abyan Fidel Arabis, no? Kaya nga po lang sa inyo. Sa kay Ma'am, ano na? Ma'am Lori? Hindi, sa Hong Kong lang. Sa Hong Kong lang. Itong pat. Si Jessa Cordero? Oo. May mga hapon na sa inyo. O kung may mga galang sa atong mga pinalanggaman sa kay Ma'am sa kay Inday Lori, no? O kung sa kay Inday Ross, no? Abuela. Labi sa atong pinalanggaman na viewers sa subong bisan duhala o kung walang way siya ano, no? Ang mga palangga naton nga supporter man nga taga-Pakulod nga yara na subong sa Canada, no? Canadian citizen siya si Toto Edward Rivera. Mayong ako lang dira sa inyo, kung mayong agalang-galing to Edward, no? Okay, mabato na kita sa bilang mga shoutout ikan sa atong mga toto. Shout out sa kay me, Daddy and 30, happy watching. Yung hapon tayo Pirot, request ko sa Tamasak ko niya. Watching from Santiago, Isabela. Thanks sa kay Roden Fajardo. Nadumduman ko mga nagligad nga panahon from Peter Tare of Lipa City, Batangas Province. Happy watching sa kay Mary Jane Loranya. Good PM Tatay Pirot, shout out lang da sa taga Kabatuan kag mga family Villarde, request mabugnaw nga talon halin sa kay Joselito Villardo. Shout out sa kay Jumark, happy watching. Ginapa nami ako pala ang family Mamon dira sa Munti Magapa halin sa kay Mary Jane Loranya. Ay sa mga Mamondang le. Kag mga opya siguro. Shout out sa mga tari kag Salazar family dira sa Jensan kag Marbel South Cotabato halin sa kay Pet Tari.
Shout out sa Tamayaw family dyan sa may Igbaras. Halin sa kay Mary Jane. Pa-shout out dira sa Nanding Lopez, tumangga sa pamilya Biting at Fernandez. Halin sa kay Adrian Fernandez, happy watching. Hello tayo, mayong hapon na sa inyo tanan. Halin sa kay Jocelyn Asuncion, happy watching. Shout out kay Ronald Abejo. Galantaw sa kuno sa Kuwait. Happy watching na dyan. Happy watching lang. No? Okay na. Yari ang pangabaling ang paano na nag-atigulo. Tama sa. Sila ang tagiyan. Kapayong sila masakang madasig sa tanan. Sang kaping sa tuhag kagatos nga ilaking buktan. Nagalangoy sa tubig kag madalong nga luna. Sa tanang nga kabayo ni Simon Propasyo, siya git ang nasaligan. Sakyang sila masak pagkatong sa irong-irong. Sa gobernador Celio, siya ang nakikimpon. Kaisang ang naghari sa kaugalingon. Agot maluwas ang tinaw sa gahong sangkat sila sa pagkaulito. Pagpatid sang asunto sa panwasang tumanggas. Gobernador hinirang nagpadala sinusulat. Imulagon ng minuro nga sa pumalutan. Nanging pantak mo'y po abang ang kabay mo, si tamasak na kabay.
tayo. Dirikat natapos, hindi nakasaysayan. Lutang na lulutang, kabayo lang si Tamasak, apang nanging pagalitan. Kagong nang pangiog sa mga nagasulod, mga kaliwat na to. Okay na? Amoy ito no, ang bahanong maging pangabaygit sa nga ng mga tuturan, mga tigulo, ang tamasak. No? Yari pa no, ang ginpangabay nga bahanon nga nagatigulo, mabugnaw ang talon. No? O wala na ito nang ilingagit na kanta kagapo no? Sa FM, sa GTFM, no? Dira sa Lambulaw. No? Kagitong bayan nila kita, no? Natungkol doon sa atong amigo sa kay to Randy Lasa, no? Lagi na invite niya kita sa ilang anniversary, no? Kaya matulog ko kita sa ambanon, ilang ambanon, mabugnaw ang talon lang yung pag-sila. Wow, tulog ko sa ilang. Okay, yari pagit ang bahaw mo talaga, siguro mabugnaw ang talon.
nga adlaw gintulog sa puso. Wala sing notisya, wala sing notisya. Umabot sa ako. Okay na ako mga tanong. Ang ginpakabayagin sa inyo mga bahanon, ha? Diyarak na ako doon sa inyo. At least naman kinawagpaan para huway-huwayan na ita. Matuki naman kita na isang pilak mga shout-out. Gikan sa ako ng mga kakulan. Shout out gano kan day daily sel dyan sa Mailipa, Batangas nga stranded. Stay safe. Happy trip lang day. See you soon. Ag sa tanan nga mga taga Gimaras nga nagabiyahe papuli. Happy watching. God bless, ah. Tay pirot, request ko mapintas nga damgo para gid sa tanan nga subscriber mo. Salamat and God bless sa kay Jocelyn Asuncion. Okay. Wala galubad ba hambal ni Ronald Abejo. Kapugis lang. Shout out ko na sa King Toro nga lobat na. Ang malinday Lisel. Tay pirot pa request naman dira sa kampo nila Jo. Thanks sa kay Adrian Fernandez. Okay. Kutob gawin mo mga daho gawa sa request na yung mga 1978 tratot yung antik-antik ng mga bano na. Sige. Happy watching sa kay Marites Tabano. Okay na? Yari. Git mga bayagid nga nag-artikulo mapintas nga dako. Mapintas nga dampo sa takong nagtukaw sa akong kakatulo. Medyo arumiraw kung pasok ang tayo. Ako nagpananaw, wala kong maabit. Sa akong pagputaw, sa akong pagputaw, dahil kong panahon, panglingaw-lingaw. Dala ang kalisod, tumanglang sa langit. O mahal ko nga Diyos, swerte ko nga pala. Malapit nga sa Diyos, kay swerte sang pala. Kapag yan kong pinalangga na doon. Ang imo pagtiyak ay nagkalangiso. Ako nga ang puso, ako nga ang puso. Tugtog ka matadun, tugtog ka matayong sa likipaglangga, kay ikaw git lamang. Ang ginahigugma sang kagipuso, ang bilin ko lamang ang akong lolognan. Di mo nga duawon, di mo nga duawon, may amigong lolognan, di pagkalimpi. Sa luha kong yagan, nagkod na mamuhi. Agod nga mamuna ang lumang balaan. Nawalay ka na,
pagit sa itong ampano ng artikulo, mapintas na dako, no? Yari pagit ang ginapangabay ng ampano ng artikulo, ang kampo nila Diyo. Sa mga sa record natin sa una, ang 1945, back to back rin sila, no? Sa likod, ang mapintas na dako sa likod ng kampo nila. Yari kay ginapangabay nyo, yari, itulog ko siya. Sa kampo natin may tuwiting manok na harado pinalig pumalaki isang ilaw ang nais magsulat sa kamutyang tubo pinigtas ang haba sinulat isang tempo pinasa sa bulan ng mati ang bungol testigos ang bukod sa pagkamatuon na ating ang luto kay pinig kinuha ang gitara nagmagpinalipay binusbos ang hintay ang tarso ng bagay umakot ang sungit kinatahan mulay tukak ang among ang nagsabay kung natumatuman umangan daw malupok ang akong dughan tungod sang pagpilitin siya sang bayaw ko nga pinutulungan ko ka puluyan bukang at pamandan sa biras ko nga sungit dughan ko kay daw mag-isip pilit ko nga ang tusong asawa ko nga hapon at kung kay swerte na ko pindang puta sa litsihan nayara ka sa salmudan pintigay sa tersyuhan umata sa raynahan kung nakumadumduman ugtot kung nagugangan daw malupok ang akong dughan tungod sang pagpiling siya siyang bayaw ko nga pinutulungan ko ka puluyan bukang at pamandan sang giras ko nga sungit dughan ko kay daw mag-isip pilit ko nga ang tusong asawa ko nga hapon anhon kay swerte na ko Okay na, umuyan to naman, no? Ang pangabay ninyo, no? At least nadulong naman sa inyo. Diyari naman na yung kilakwas shout out dito sa atong mga kapura. Meron ko to. Request po ng Composo Gimyo. Ano? Himo, bro. Shoutout sa kay A2A channel. Happy watching. Ano ko to? Di ko maanday lang. Basta may comment pa sa disdalong. Tayo mayong hapon sa inyo nga duha avid listener from Sweden. Request ako idol sa kanugon na Tagalog. Ambal ni Pinoy's Pride of Scandinavia. Happy watching. Sayang na sayang.
Ay, may ito pa mabibatan mo, ano na. Sige lang, ang ilong gula na karon na. Sa dire ako sa Kuwait subong nagapamati hihi ang ni A2A channel. Liyog lang ko liwat na sa imo nga ko ano imo request kay hindi ko maano. Sa kay A2A channel kung ano request mo i-comment lang liwat ah. Okay. Okay na, yari. Ang ambahan ng mga baygit, no? Sa Tagalog, kung tanay galite. Sa bagay mo, daw ang mga gyapon niya yan, galite ang mga lyrics, yung panlay no, ang tipa. Aswang nga gimo. Ano? Ay, siguro akong paluyaway ko sa aswang gibo. Wala ko nung Ayari lang karon na. Ikaw sa imo, no? Ari gali karon din. Ang speech sa sige mo. Ari karon may pa ko. Speech sila ng aswang gibo. Yun na. Okay. Yari ang ambahan ng nagatigulo. Tanugon. Isa Tagalog na sayang. Yari para gid sa Kanong sa bugmatano ko magnog nga dilipat layo magsukat pa kay sa mga dalanong isira mo maglukom sa ako. May upo ka, kaliyan yaw pagputigil. Kagsisimon pala ang pinasagabi. May nagyo ka, gali na mas pasa akong pagkalumabi. Pagpatay sa akin. Wala ka katulong sa kagabi. Nagtulong ka pa sa utong kong ang mga kalipay daw aso umati ang mga kasakit. Ang nagsalili sang pagkapati ko sa isang kasilingan. Kaya nakagaling sa putis ng bigat. Lumiko ang ulo nakipanuntunan ng tiyak sa karton. Lawas ko na iwan. Malakad ka galing sa pila kapulang. Ilinisin sulat ng akong lugar. Ako magmata at namatanggal pa sa akong buwanay. Nag-isquis
Okay na? Ngayon ko no, ang paano nga nag-artikulo, kanungkol. Diyan po yun, no? Isa ka paano nga nag-artikulo, Makantawa ang mabugnaw ang lasang. okay pa? May request. Ah, May nag-request. Ay, hindi. Mabugnaw ang lasang kag ang bahala na ang buwas. sige na. Okay na, yari ang inyong hirap na bayan. Mabugnaw na sa Cebuano yung revolusyon. Mabugnaw ang lasang atong iuwian. Ang silaw sa hanggang pilipinan. Ang dahon sa kahoy kung sa hangin ang punta sa mga tatlong. Sa imong pag-ibig ihangat kong langit o nagpakituloy. Nga mga kong puntahan ko pa mong ikaw. Ang akong kakapos kung iyong kawato isaan mo inday. Ako kang ipalong pagkakapong inday sa tinulimuyan. Daw sama sa langit na nanganaw ka lang. Pilit ko magkabot ang imong kakanya ka na lang inday. Mabugnaw ang lasang mga tulinuan. Kahunod sa hangin, kalamig sa tubig. Kumahimo, ika'y kapitungkong, ikaw kalangaman inday. Kanimong awit, mabugnaw ang lasang atong iuwian. Kahungod sa hangin, kalamig sa tubig. Kung mahimo, ika'y kapitungkong, ikaw kalangaman inday. Kanino mo awit. Okay na? Ito no, ang paano nga nag-artikulo, mabugnaw ang lasa. Dito na sa lang ang pala ng puwas. Ayun. Sa higat sa may sa puso, lumayo ka pagpintuan. Ang higit ko huwag magandumugin bato. Sa walay tuladuhan, pagsagtungan, iong pagsagtungan, iong malipayong kita.
sulat sang balas-balas na makinto ang pag-inuman mo. Madaling araw na mabasyahan, magsabay tayo. Tunay lang na sayang, tunay lang na sayang, maraming layo. Matibat sa puso na pasa, ilas ang iyong pag-ibig. Nagpagkapalas kalipaging panggas, ang patubas kung ano ang taas, ang laking mataas, bahala na ang buwas. Mahaktibat sa pusong lapasa, bilas ang iyong pag-ibig. Nagpagkapalas kalipaging panggas, ang patubas kung ano ang tanas, ang laking mataas, bahala na ang buwas. Okay na? Umayan to, no? Ang paano na nagatiulo. Bahala na ang buwas, no? Bahala ng buwas na sa ito. Bahala ng Ginoo. Okay na to. Okay na? Request to ni, Ah, ni Ronald Abejo. wala sa payan nga medyo gap maintenance magtatay. Okay lang sa kiyapon. Sabi dyan, Ayari na, pila na ikaw mga siya tao pikan sa atong mga kultura, no? mayong adlaw choy pirot sang gagmay pa kami amo na ginakanta ni Papa ko buloy samtang ginapatulog kami tungong adlaw ugto. Ikaw ang iya idolo hamal ni Jovi Alegre de Guzman. Happy watching. Maraming salamat. Tay, pwede ka pa-request ko rin mayong hapon hamal ni Jersky Drago TV. Happy watching. Kurihan nga ngawa. Tay, pirot mayong hapon pwede ka request sa Higad Sinang Bukid. Halin sa kay Lianto family. Sige na ron. Mayong hapon sa iyo tay, pero shout out lang gali sa upod ko nga mekaniko samtang may duty wala untat email hamal ni Jasper Marterio. Happy watching lang da. Okay na. Okay na? Ano kayo itong request kaya? Kuring, Oo. Okay. Higad Sinang Bukid. Duwa na. Luwag na ka paano tulong na sa inyo. Tapos may nga po. Yari ang paano na nagatiulong. Kuri. Naglakad ang uling, nagkatos sa disco, nagsunog kay Nineng, mabunog na kuling, lumog lamang sakay atin. Tinungan ligin, kay nagtalangisan, wala siyang kalipay, halos manginahon sa araw kagabi. Kung nahandog, upang matay sa puso mismo. Hindi nga bahid, sumutang ko. Wala siyang kalipay, kung wala si Tino. Mapaglayan mo niya, garang iya galing.
pag-asa, magkita ang tuloy. Pag-ibig sa dukhan, nagkainagin pa. Nalipay siningin, nalipay ang kurin. Sorry na may happy ending. Sakit kasi ng pag-ibig, may isang katulad sa pagkinagali. Ang matinaw na tubig sa dakong kabuhaw. Ako ang nahapit, kahit akong naging patyan, ang kabunaw sa makita larawan sa kagayon. Umakyat katuhaw, katulad sa tuburan, ang mga dalita ang larawang sa kagayon. Umatyag kauhaw, pinindughan ako, katulad sa tuburan, ang mga dalita daw tubig na nag-iibig, nag-iibig,
ginawa, ato na, nadulong na nato sa inyo, no? Siguro, dili na kita, tiyo, no? Makapaalam naman na kayo sa inyo. Tup-tup naman. Si Sir Fidel Arabis nag-send po sa dollar. Ay, Thank you again, sir. Ay, Thank you, Sir Fidel Arabis. Ay, orihe lang sa. Pwede ko magkapo na Bawi lang sunod ah. magpan. Shout out lang. Oo. Madamang salamat, no? Mayong hapon lang sa inyo tanang-tanang. Okay? Bye-bye. Orihe.